Uy! Good morning! Andito po tayo ngayon sa Vintage Bridge. Bagong pasyalan po dito sa Barcelona, Sorsogon, na kung saan yung dating bridge na tinatawiran ng mga sasakyan na ngayon naging renovated na siya. Ngayon po, isa ng pasyalan dito po sa bayan ng Barcelona sa Sorsogon. Let's find out! Dito na po tayo ngayon sa loob ng Vintage Bridge ng Barcelona, Sorsogon. Ito yung nakikita natin sa Facebook na vending machine. Isa ito sa mga pinakang una dito sa bayan. Sa mga papasyal, meron ditong CR. And dito na po, ito yung lumang tulay. And dito yung mga iba't ibang mga water sports. Gaya po nito, water biking at yung mga iba pang mga adventure po dito sa Barcelona. So pasok naman po tayo dito sa ilalim mismo ng tulay, sa ilalim ng tulay na dinadaanan ng mga sasakyan papunta po doon sa may sentro ng Barcelona. So halika, pasok po tayo. Ito po yung pwede ninyong i-avail na serbisyo. Ito po yung crystal kayaking, Ito yung iba pang pwede mong bigyan ng serbisyo, i-avail na serbisyo nila. And ito yung mangrove area nila. And doon na po yung dagat. Parang delta ito, sa lubungan ng ilog, ng tubig tabang at ng tubig dagat. Try natin itong isa sa kanilang mga flagship na rental dito po sa Vintage Bridge. Ito po yung water trike, So, let's go! Okay, so andito na kami ni Mr. Kilabot sa water trike. So, andito po kami sa lugar ng mismong ilog na po ito ng Barcelona at aming tinatawid sa pamamagitan po ng water trike. Nakikita nyo po yan kasama ang aking makikita natin na talagang mayaman pa sa mga likas na yaman ang Barcelona dahil sa mga mangroves. Itong tinatawag na matibo na lugar. Dito na po kami. Malayo na kami doon sa may pila ng Vintage Bridge. Talagang mangrove area and matibo na area po. Dito po yan yung nakikita nyo sa likod namin, yan po, nakikita ninyo, talagang maganda po ang scenery dito po sa lugar na ito. Talagang I admired the creativity of the Barcelona people, lalo na po ng local government unit dahil pinangunahan nila po ito para po magkaroon ng dagdag sa turismo. Nasa likodan na tayo ng bagong tulay. Lumagpas na tayo sa may Vintage Bridge. Nalaman natin nang makiusap tayo sa information ng Municipal Tourism Office. Ito po pala na tulay na ito. Dati pala itong tulay way back 1939. May lifespan lang yung tulay kaya binaguhan po ng panibagong bridge dito po sa lugar na ito. And sa creativity ng local government of Barcelona, nakikita natin na talagang naging isa sa mga attraction po, mga water adventure po dito sa munisipyo. Physical assessment talagang maganda and isa sa mga kakaiba na lugar, kakaiba na experience kapag po kayo ay pumunta dito sa bayan ng Barcelona. Ngayon ma'am po, primero sakit kami, kumpasain kami, kawata, nakukuha mi man po ang pagsakay, pag-drive sa bitis.
Opo, paano? Magayon siya, sir. Maugma. So, yun overall. So, nakikita niyo sa likod natin yung water trike. Magandang experience. Hopefully, sana mag-long last itong project na ito ng local government unit para mas lalong magdagdag ang adventure po dito po sa Bicol Region. So, yun po. Ako po si Luens Barcena para sa Travel to Bicol. Salamat at magandang araw.